Welcome to our channel. Gagawa kami ngayon ng strawberry banana gelatin. Welcome to our channel. Today, anong gagawin natin ate today? Gagawa tayo ng strawberry banana gelatin. Here's how. So, gagawin natin, ang kailangan natin itong evap milk, sugar, and gelatin na strawberry flavor, at yung banana ay nandun pa sa kitchen. So, let's do this. So, since gagamit kami ng gatas, ay i-measure natin, dapat kasi para maging firm ang gulaman, ay 6 cups of water lang ang kailangan natin. So, i-measure muna natin using the measuring cup. O, hold mo nga ate. So, dapat lahat ng liquid na ilalagay natin ay 6 cups. So, bibilangin natin kung ilang cups ang kailangan. So, ito ay 1 cup. 3 cup. 2 cup pa lang. So, hindi kasya sa 2 cups yung isang 370 ml ng evap. So, maglalagay na lang tayo ng dagdag na tubig, or we will use as is. Kasi mas firmer ang mas okay. So, 2 cups halimbawa to, no? Ang kulang na lang ay ilan? Sige nga. Kung lahat ay 6 cups. So, kung 6 cups ang kailangan, babawasan natin ng 2. Ilang cups na lang ang kailangan natin? 4. Tama. So, 4 cups ang kailangan natin. So, before we do that, let's pour in the entire pack of strawberry gulaman. Okay, next. Ang bango ng flavor. So, ilagay mo na nga dyan, ate. Yan. Siguro yung half niyan, ilagay mo. Tapos, isang naman ang maglalagay ng half. Ayoko yan, half. Sige. Observer ka lang dito. Okay. Sige, go ahead. Yes, the entire pack. Lahat. Bango ng ito. Ayan. Bango ng ito. Oops. Be careful. Wow, ang bango, no? Oh, may legit na strawberry talaga. Para siyang juice. Okay, so make it fast. Para siyang ready. O, sa ate, while we are doing that, you stir it properly. Wait! I'm stirring. Oh, share kayo. Ayan, so you stir it. Mga mamis, maganda tong activity nyo with the kids para ma-enjoy nila yung summer vacation kahit ilang araw lang, at ma-enjoy din nila yung pagluluto. Ma-encourage silang magluto in the near future, di ba? Tapos, encourage nyo rin yung sharing, walang agawan. Okay, so ito na yung unang water. Pakilagay mo nga ate. Go. Oh, lahat yan po. Go. So, 3 na yan. Bali, 3 cups na yan. Ilan na lang ang kailangan natin? So, 6. Binawasan natin ng 3. Ilan na lang matitira? 3. Okay, next, you put another cup. And this is... Bango! Oh, ilang cup na yan? Ang bango. Mami, ang bango. 4 na yan. Mami, ang bango. Okay. So, yung una gatas, 6 cups kailangan natin. 2 cups yon plus 2 cups. Ilan na lang ang matitira? 2. Ang bango, no? Yes, dahil yan ay strawberry flavor. So, kukuha tayo ng 2 pa. Ayan. So, ito ay pangatlong tubig. Okay, so, nakailang cups na tayo, bale? 6 cups ang kailangan. 2 cups sa gatas. 3 cups yung nailagay natin ng water. Meron pang remaining. Ilan na lang? 1. So, yan ay pinaka-last.
And then, we will put the sugar. Okay, so mag-add na tayo ng 1 cup of sugar. Sige nga ate, lagyan na yung 1 cup sugar. Dahan-dahan. Habang minimix ni Bunso. Ganto. So, gradual lang yung pag-mix kasi baka matamis na yung kinalabasan. Pinopost mo yung mall pull-out earphones. Yeah! Original earphones. 99 pesos lang. Vivo, Oppo, Samsung, Redmi, Xiaomi, Realme. Sige, try natin. Okay, so magdadagdag tayo ng 1/2 cup of sugar. Matamis naman na, kaso try natin. Baka kasi kapag lumamig na to, hindi na ganun kalamig. I mean, katamis. Sige. Okay. Okay. Sige. Kinakabahan ako pag masyado malakas yung ano niya, yung stir. No, sir! Okay, so titikman natin. Remember, pag kayo gumagamit ng spoon, huwag niyong i-dip dahil ang laway ay nandyan. So, kuha na lang kayo ng konti. Ay, patak lang. Then we'll taste. Perfect na. Kuha ka na spoon mo. Wait lang, mami Okay, so isasalang na natin ito sa apoy. Mahinang apoy. Hanggang sa bago siya kumulo, ayun, i-off na natin yung apoy. Gumagamit ako ng brown sugar or yung white sugar para mas, mas mura. Tsaka, tingin ko mas matamis eh. Okay. So, ayan na yan. Stir natin. Let's keep on stirring. Pag medyo may konting siya, parang kulo-kulo na yun. Switch it off. Tapos, transfer natin sa container. Nalalagyan natin ng mga sliced bananas. Off na natin. Okay. So, stir natin ng konti. Tapos, hiwain ko na yung bananas. Kaya, pwedeng tanggalin to, itong mga bubbles, para hindi mag-bubbles dun habang ilalagay natin doon sa container, or pwedeng i-sieve sa lain. So, mag-peel tayo ng banana. Para hindi hawakan yung banana, dito lang, mag-iiwan kayo ng peeling ng banana, tapos saka nyo hihiwain. Like so. Like so. So, ganito ang gagawin nyo. Ganyan. Okay. So, pag-hiwa-hiwalayin natin ang mga bananas para kumasya yung 3 pieces. Kasi ito yung mga natira sa isang piling na banana eh. Para hindi sayang, gawin natin panglagay sa gelatin. Or usually, gumagawa ako ng banana cake. Yun ang gusto ng mga anak ko. Yan. So, yung mga anak ko nanood ng TV. At ako na lang po ang pagtatapos nito. Init! Hihi! Sarap! So, be careful. Pero tumalasik sa mukha, kawawa ang face. Ayan. Oops! Ay! Tumatagas pala. Okay, dagdagan na natin yung mga kulang. Ayan. Excuse me. Init, super init. So, ayan. Palamagin mo na at ilagay sa ref para mag-set. Okay? Many hours later. Tikman na natin. Oops. Yan. So, sa nakita nyo,
Kasi ang banana naman, di ba, alam naman natin na madali itong ma-oxidate. So, pag nahanginan lang, nag-change na yung kulay. So, tikman natin to ha. Malambot. Pero hindi naman siya masyadong malambot, no? Sakto lang. Hindi siya ganun ka-firm. Kasi dahil dun sa gatas din, naging creamy yung texture. So, nakita nyo. So, we will try. Okay. So, sa nakikita nyo ay hindi siya ganun katigas, hindi naman ganun kalambot, sakto lang naman. Pero alam nyo, pag pinagsama ang gelatin na to at ang banana, iba yung flavor na malalasahan mo. Ito nga pala yung recipe ng mga tita ko sa father side. Nakita ko sila na gumagawa nitong gelatin at natandaan ko na masarap pala pag nilagyan ng banana. Pero nilagyan ko lang ng gatas kasi yun yung request ng husband ko. Gusto niya kasi may gatas. But usually, ang nilalagay nila ay yung pineapple or yung raisins. Do you want to try? Anak ko yun. Okay, nag-Dutch mo. So, I will try. Smooth. Pero ano, tinry ko lang strawberry flavor. Kasi, nung panahon na bata pa ako, ay wala pa mga flavors ng mga gelatin. Ano yan? Wala pang flavors ng mga gelatin nung panahon ko, na bata pa ako. Ang gelatin noon ay yung mahabang bar. Comment below kung nakaranas kayo ng gano'n. Yung mahabang bar na walang flavor, unflavored pero may kulay. May green, may white, yellow, at red. No? So kung red ang ginamit mo, usually, ito yung nakikita sa plate. Red, tapos may bananas or may iba't ibang mga fruits. Tapos ngayon, innovate na yung mga tao. Gusto na creamier, nilagyan ng all-purpose cream. At ay, meron ako spider dito sa presenting my spider boy. So, tikman na. Actually, nakakain na ako. Pero para sa inyo, papakita ko kung gaano ka ganda yung consistency ng ginawa namin ng aking mga anak. Oh, diba? Mag-focus ka. Ayaw mag-focus. Ayan. Saan ka lang siya nakafocus? Smooth. Yung tamis na sinabi ko noon, baka super tamis. Hindi naman. Sakto lang. Kasi pag lumig na parang nalilesen. Nako-compromise niya yung parang nagle-level lang yung tamis because lumamig na. So, it's okay na dagdagan niyo yung mga 1.5 cups. Oh. Say sorry to mommy. Natamaan mo si mommy. 1.5 cups lang ang maximum. Okay? If you find this recipe helpful to you and if you think that this recipe is a good business venture, why not consider subscribing to my channel. Please do not forget to like, share, and click the notification bell. Thank you for watching.